Magandang araw po pala mga kabayan. Sa araw po pala na ito mga kabayan is i-share ko po sa inyo yung mga common words or phrases na ginagamit po dito, lalo na po sa araw-araw na trabaho, para at least may idea po tayo at saka dagdag kaalaman na din po sa atin. So, disclaimer lang po, hindi po ako eksperto, hindi po ako expert sa Korean, sa language Korean. So, ang akin lang po is may share ko po sa inyo yung ano na po yung natutunan ko at saka nalalaman ko sa pagstay ko po dito. Tsaka lahat po ito mga kabayan, mga tama po ito. Sana po makatulong po sa inyo at saka dagdag kaalaman po sa atin. Bali, gumawa na po ako ng video po mga kabayan para at least mas madali nating ma-memorize or masulat, kasi pag isusulat ko pa po talaga mga kabayan, kunti lang yung malalaman natin kasi matagal na tayo. So mas maganda yung ginawa ko na siya ng virtual video para at least makarami tayo ng memorize. So isulat na lang po natin mga kabayan or i-download para dagdag na din po kaalaman sa atin para magamit po natin balang araw kung makapunta po tayo dito or kung magbakasyon po tayo, magpatrabaho. So yun po. So tingnan po natin. Thank you. 감사합니다. 감사합니다. Sorry. 죄송합니다. 죄송합니다. Be careful. 조심해. 조심해. Please teach me. 가르쳐 주세요. 가르쳐 주세요. To help. 돕다. 돕다. I help. 도와요. 도와요. Help me please. 도와주세요. 도와주세요. To be difficult. 어렵다. 어렵다. It's difficult. 어려워요. 어려워요. To be easy. 쉽다. 쉽다. It's easy. 쉬워요. 쉬워요. Be cold. 춥다. 춥다. It's cold. 추워요. 추워요. It's so cold today. 오늘 정말 추워요. 오늘 정말 추워요. To be hot. 덥다. 덥다. It's hot. 더워요. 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 Outside. 밖에. 밖에. A lot or very. Money. Money. I have. 있어요. 있어요. There's a lot outside. 밖에 많이 있어요. 밖에 많이 있어요. Don't do it. 하지마. 하지마. This. 이거. 이거. Don't have. 없어요. 없어요. Don't have this. 이거 없어요. 이거 없어요. What more? More. What is this? 이거 뭐야? 이거 뭐야? Please, 주세요. 주세요. Tomorrow, 내일. 내일. Cut it. 잘라요. 잘라요. Please cut. 잘라주세요.
잘라주세요. Come quickly. 빨리 와. 빨리 와. I don't know. 몰라요. 몰라요. I know. 알아요. 알아요. Don't go. 가지마. 가지마. Thank you. 고마워요. 고마워요. So ayun mga kabayan, yun po yung mga common words or phrases na ah, pinakita ko po sa inyo ngayong araw na ito. Gagawa pa po tayo ng mga bago, may mga part 2, part 3, part 4 pa po tayo niyan. So hanggang makarami po tayo. So ayun. So sana po kabayan, suportahan niyo po yung channel po natin, tsaka para mas makagawa pa po tayo ng maraming video. Tsaka subscribe nyo po mga kabayan, tsaka click the bell button, then select all para updated po tayo lagi. So yun lang po mga kabayan, ingat po tayo lagi. So maraming salamat. Anyong babu.